Happy birthday po, tita! Mimi, nakabuti at dumating ka. Siyempre po, special day niyo po ito. Ito po ang gift ko for you. Ang sweet pa talaga, Mimi. Salamat dito, ha? Di ka na dapat nag-abala. Walang anuman po yun. Sige, enjoy ka dito, ha? Asikasuhin ko lang yung mga iba pang bisitang dumarating. Ma, kumain ka na po ba? Oo naman, anak. Kayo ni Mimi. Kain na kayo doon. Asikasuhin mo ang girlfriend mo, ha? Oo naman po, ma. Tara na, love. Grabe, love. Ang ganda naman dito. Ako ang pumili ng place na to. Gustong-gusto nga ni mama at papa. Alam mo, love, ito na yung reason kung bakit kita sinagot. Nakita ko kasi kung gaano mo kamahal ang parents mo. 21 ka na. Pero ang sweet-sweet mo pa rin sa kanila. Thank you, love, sa pag-appreciate sa akin. Alam mo naman din kung paano ako mahalan ng parents ko. Binibigay talaga nila lahat ang makakaya nila para sa akin. Kaya tingnan mo nga, kahit ikaw mahal na mahal nila. Halos lahat naman. Maayos nilang pakitunguhan. Alam ko na kung kanino ka nagmana. Siyempre naman, baka lover boy to. Tara, kumain na tayo. Ipaghanda na kita. Oh, love, bakit napatawag ka? Love, gusto ko sanang mag-sorry. Bakit naman, love? Anong nangyari? Pwede bang cancel muna natin yung Valentine's date natin bukas? Sigurado ka? Nakapagpa-reserve ka na ng table, di ba? Nakakalungkot naman, love. Kasi ito yung first Valentine's date natin na isa-celebrate natin ng February 14 talaga. Ayun nga din, love. Yun yung iniisip ko. Kaya I'm really sorry. Bakit? May biglaan ba kayong plans ni na tita? Oo. Si Daddy kasi gusto na i-celebrate naming family yung day na yun. Gusto sana kitang isama pero gusto ni Daddy na exclusive lang sa amin. I'm sorry talaga, love. Promise, babawi ako. Okay lang, love. Naiintindihan ko. Celebrate it with them. Basta, love, promise mo sa akin, babawi ka, ha? Oo naman, babawi ako, love. I'll send you my Valentine's gift tomorrow. What? Uy, love, wag na. Naku, nag-abala ka pa. Binili ko na to before pa yung date natin kaya take it, love, okay? Sana magustuhan mo yung gift ko for you. Okay. Mahal na mahal kita, Mimi. I love you too, Jack. Ayan, maganda na yung kuha mo dyan. Instagrammable na yan. Thank you, ate. Happy ka naman sa suhol ng boyfriend mo. Suhol ka dyan. Ikaw talaga, ate. Napakanega mo, no? Valentine's gift sa akin to ni Jack. Sus! Pwede naman nahatiin niya yung oras niya na after ng date kasama ng parents niya, mag-date kayong dalawa. Buong magdamag ba yun? Ate, parang hindi mo naman kilala si Jack. Mahal na mahal niya yung mga parents niya. At syempre, lagi niyang uunahin yun over me. Ewan ko lang. Iba ang kutob ko dyan. Kasi alam naman niya na napakahalaga ng Valentine's Day sa magjowa. Tapos kinancel niya yung date niyo. Ate, ikaw talaga? Tingnan mo nga, bumawi naman siya, 'di ba? Nagpadala siya ng bulaklak sa kanang regalo. O sige, ipagtanggol mo pa yung boyfriend mo. Napaka-bitter nito. Basta ako, hindi nagkulang ng warning sa'yo. Okay. Kumusta, love? Nagustuhan mo ba yung gift ko? Oo naman. Gamit ko na agad yung bag na binigay mo sa akin. Masaya ako at nagustuhan mo. Love, hindi mo ata in-upload yung pictures niyo ni na tita. Di ba dati nag-upload ka naman agad kapag may family gatherings kayo? Oo nga, no? Nakalimutan ko pala. Kasi yung gamit namin pang picture ay yung cellphone ni mama. Patingin nga ng pictures niyo. Sandali. Nandito sa group chat namin ng family. Ito, ako yung nagpicture sa lovebirds na yan. Tapos ito yung picture naming tatlo. Bakit naman nagpicture kayo nang wala pa yung order niyong food? Ano palang kinain niyo? Ikaw talaga, love. Bakit ang dami mong tanong?
kilala mo naman si Mama, mahilig magpicture yun kaya kahit wala pa yung order, picture na. Okay ka lang ba, love? Bakit parang may mga doubts ka sa akin? Jack, actually, ako dapat ang magtanong sa'yo kung okay ka lang. Kasi parang kakaiba yung kinikilos mo lately. Ha? Kung iniisip mo na dahil yun sa pag-cancel ko ng Valentine's date natin, I'm really sorry. Kung alam ko lang na dadamdamin mo talaga to at magkukos ng tampo at confusion, sana pala di na ako sumama kay na Mama. I'm really sorry, Mimi. No, ako dapat ang mag-sorry, Jack. Bigla akong may mga tanong. Napapaharanig lang siguro ako. Okay lang, love. I'm sorry din kasi hindi ko dapat ginawa yun. Mali na i-cancel ko yung date natin. Okay lang, love. Huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga naman ay bumawi ka today. I love you, Jack. Lagi mong tatandaan na mahal kita, Mimi. Dear love, after ng date namin ni Jack ay napagpasyahan kong sa kanila na lamang mag-sleepover dahil bigla na lang lumakas ang ulan at malapit ang bahay ni Jack sa cafe na pinuntahan namin. Hindi ko alam pero kahit na nagbigay naman ng assurance ang boyfriend ko na wala akong dapat ipangamba tungkol sa aming relasyon ay hindi ko talaga maiwasang kabahan. Parang hindi ako mapakali. Hindi mapayapa ang isipan, kahit kanina ko pa kasama si Jack at nasa kwarto niya ako. Kaya nang narinig ko siyang humihilik, kinuha ko ang cellphone niya na hindi ko naman kaugalian. Sa loob ng 3 taon naming relasyon ay never kami nagkaroon ng issue sa babae. Siya kasi ang tipo ng lalaking malinis ang following sa social media. Wala nga makikitang babae sa feed niya, puro lang sasakyan at mga nakakatawang memes at reels. Kahit kabado ay binuksan ko ang phone niya. Hinanap ko kung may mga hidden apps. Wala. Hinanap ko din ang hidden album niya. Klaro. Nagtingin ng mga archive chats. Malinis. Nag-check ng activity history, mapa-browser at social media. Wala lahat. At kahit ang mga music streaming app, tiningnan ko. Ang huling kanta na pinakinggan niya, wala namang kantang about sa side chick. Lihim na pag-ibig o kaya naman tungkol sa nakaraan. Puro yung paborito lang niyang banda ang pinapakinggan niya nitong mga nakaraan. Pero hindi pa rin talaga ako mapakali. Kaya tiningnan ko ang chat nila sa GC ng kanyang mga kaibigan. Binasa kong maigi kung mayroon bang usapan tungkol sa babae. Pero wala naman. Isa na lang ang hindi ko pa nakikita. At noon nga, lalo pang lumakas ang tibok ng puso ko. Binuksan ko ang GC nila ng kanyang pamilya. Hindi ko alam pero bigla na lang akong pinagpawisan. Tila may pumipigil sa akin na huwag ko na lamang buksan at basahin ito. Pero mas nangibabaw ang aking curiosity. At pakiramdam ko ay sasabog ako kapag hindi ko sinundan ang aking instinct. Itinaas ko ang thread ng mga mensahe. At dito na nga ako biglang nanlamig. Dear love, hindi ako nagkakamali. Ang mama mismo ni Jack ang nagsabi. Jack, mag-ingat kayo ni Mimi ha. Chat mo ko kapag uuwi ka bukas ng maaga. Ingat anak. Ibig sabihin nito ay dumaan lang si Jack o kaya inihatid niya lang si Tita sa restaurant? Tama nga ako. Kaya pala nakakapagtaka kung bakit wala man lang silang picture nung may pagkain na. At hindi niya masabi kung ano ang mga kinain nila. Saan nagpunta si Jack nung gabing iyon? At hindi din siya agad nakauwi. Kinansel nga kaya talaga niya ang reservation namin? Ang dami kong mga tanong. Pero mas minabuti ko munang matulog at umuwi ng maaga kinabukasan. Nagpanggap akong walang alam at wala akong hinala. Nakita ko na lang ang sarili ko na nasa page ng restaurant kung saan sana kami magde-date ni Jack. Tinignan ko lahat ng mga litratong nakatag. Mga litratong nakapost, pero wala akong nakitang litrato ni Jack. Hanggang sa nakita ko ang stolen picture na matalik na kaibigan ni Jack na si Belle. Hindi ako nagkakamali. Si Belle nga ito. Bakit siya nandito noong February 14? Sino ang kasama niya? Posible kaya na siya ang kadate ni Jack?
sasabihin mo sa akin? Kinakabahan ako dyan, ha? Pwede naman siguro na call na lang, pero bakit in person pa? May problema ba kayo ni Jack? Bel, dediretsahin na kita. Nakita ko na kasama mo si Jack sa restaurant noong February 14. May pruweba ko. Kaya huwag kang magsisinungaling sa akin. Dear love, hindi totoo na may nakita akong picture nila ni Jack, pero kinailangan kong magsinungaling para mahuli siya. Mas kinabahan ako at para akong maiiyak nang makita kong magbagong expression sa mukha ni Belle. Mimi, mali yung iniisip mo. Nag-dinner lang kami. Valentine's Day. Alam mo namang magkibigan lang kami ni Jack, di ba? Never naman tayo nagka-issue na 3. Talaga? Kaya pala itong first time na nag-cancel si Jack ng date namin para sa'yo? Sa tingin mo, hindi ka hinahinala yon? Yung best friend niya mismo ang kadate niya sa restaurant na sinabi niyang kinancel daw niya. Huwag ka na magsinungaling, Belle. Huwag mong sinasayang ang oras ko. Magsabi ka ng totoo. Mimi, Sabihin mo ang totoo. I'm falling for him. Ano? Nahuhulog na ako kay Jack, Mimi. Maniwala ka sa akin. Wala siyang kasalanan dito. Pinilit ko siya na magkita kami kasi di ko na talaga kayang ilihim pa. Nasasaktan na ako. Akala ko wala yung mga selos-selos ko sa'yo. Akala ko insecure lang ako sa'yo, pero mahal ko si Jack. At gusto ko lang na malaman niya. Kailan pa, Belle? Nag-start ito 3 months ago. Sinubukan kong iwasan si Jack. Promise. Pero the more na iniiwasan ko siya, hindi ko talaga kinakaya. Mahal ko siya, Mimi. Saan kayo nagpunta pagkatapos niyong mag-date? I'm sorry, Mimi. But it's not my story to tell. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko nasasabihin sa'yo yung mga ibang detalye. Ano? So gusto mo pa akong mag-overthink? Sabihin mo na! Mimi, huwag mo akong sigawan dito. Huwag ka mag-skandalo. Ayokong makipagtalo, okay? Aalis na ako. Sinabi ko na sa'yo yung dapat mong malaman. Belle! Sandali! Belle! Oh, love, naparito ka. Aray! Ba't mo hinihila? Mag-usap nga tayo. Aray! Ano ba nangyari? Umamin ka sa akin, Jack. May nangyari ba sa inyo ni Belle? Ha? Ano sinasabi mo? Ano to? Oo, hindi. May nangyari ba sa inyo ni Belle? Wala. Mamatay man ang magulang mo? Mimi, ano ka ba? Bakit mo dinadami ang parents ko dito? Sumagot ka! May nangyari sa inyo o wala? Wala. Mamatay man sina tito at tita? Oo, mamatay man. Text man. Ano to? Anong nangyayari? Bakit biglang ganito, Mimi? Pumunta ka dito para paaminin ako sa hindi ko ginawa. Tapos si Belle pa talaga? Okay ka lang ba? Of all people, si Belle. Really? Ako dapat na magsabi sa'yo niyan. Sa lahat pa talaga ng tao, si Belle na best friend mo pa. Inaamin niya sa akin lahat, Jack. Alam mo yung mas masakit? Pinatunayan mo sa akin through your actions na mas mahalaga siya para sa'yo kaysa sa akin. Nagsinungaling ka. Sinabi mo kinancel mo yung date natin para mag-spend ng Valentine's kasama ang family mo. Pero si Belle lang pala ang kasama mo. Akala ko kasi may emergency siya. Mukha bang emergency yung pag-amin niya sa'yo na mahal ka niya? Tapos, hindi ka umuwi sa inyo ng gabi yun. Saan kayo nagpunta dyan? Sumagot ka! Sumagot ka, please! Please, Jack! I'm sorry, Mimi. Ihahatid na kita sa inyo. Hindi na! Kaya ko umuwi mag-isa!
Bel, anong ginagawa mo dito? Pwede ba tayong mag-usap? Pasok ka. I'm sorry, Mimi. Please, Bel. Tulungan mo naman akong malaman ng totoo. Saan kayo nagpunta ni Jack? I'm sorry, Mimi. Maniwala ka sa akin. Ako ang lahat ng nag-initiate. Inihatid niya ako sa bahay pero hindi ka niya kayang iwanan. Mahal na mahal ka ni Jack. So, may nangyari nga sa inyo? Oo, Mimi. I'm sorry. Magkaibigan nga kayo. Bagay kayo. Parehas kayong sinungaling. May pa-promise mamatay man text man pa sa Jack. Para maniwala akong walang nangyari sa inyo. At ikaw naman, best friend. Tigilan mo ako sa kadramahan. Mga manlaloko. Magsama kayo. Magkakaalis ka na. Dear love, muntik na akong maniwala kay Jack na wala talagang nangyari sa kanila ni Belle. Hindi ako makapaniwalang pinagkanulupan ni Jack ang parents niya para mapagtakpan ng kasinungalingan nilang mag-best friend. Mamatay man, text man, walang katotohanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!